Kung gamitan ng sangkap, kaya pa maglutong kaldereta nga manok, mga idol. Manggisa na ako mga idol, kabi kuning taba, vegetable oil, bawang. Uling kulay brown na yung bawang, kabi kuning sibuyas. Uling linuwal ng karela nga banglo, kabi taning bell pepper o red pepper. Larang maluto. Tomato paste. Dunutan tayo mo yan. Tomato sauce. Diyan ano nga brand pwede. Fish sauce. Optional yan yun. Ito nga bisang mga bit. Kaya ba't kabi ko ng saboning manok? Katamtaman ng asin. Siyempre, katamtaman mo naman na betchin. Uling mabukal na, kabi ko ng rino, ikaw siya nga liver spread. Uling dunot na, kabi ko ng pamintan durog. Black pepper. Kaya ba't kabi ko ng manok? Yung karni na nga manok. Tsaka tayo yalo. Bang manyeliksik tanga ingredients kaya karni nga manok. Tsaka tayo takpan, pabukalan tayo pa mo. Kaya ba kami taning carrots, patatas, tsaka tayo biling. Penadit luto na ini. Buli nga malambot na yung karne ni nga manok. O kabang gugogo tayo, bibiling tayo. Pakipalaw yun ako man at tsaka pakisharing kakatamo nga video. Bakit tadakala pa rin nga mabiyasa nga magluto. Buling maluto na eh. Tsaka tayo takman. Bantayin balo nung naniyalasa. Takman tayo. Nyama na yabe ko. Luto na eh. Anong luto nga kalderetang manok. Ang luto kapampangan naman yaman. Follow and share.